Hey guys, and welcome back to my channel. So kung bago mo sa akong channel, please to subscribe for more videos. So na ako ay guitar and ukulele tutorials, ako ay math tutorials, ug nga po ko ay DIY projects and repairs. And if ganahan mo purely ukulele tutorials, pwede mo subscribe sa akong laeng channel, Pinoy Ukulele Teacher. So this time is guitar tutorial request So request siya ni Mr. Lori John. So ang iyang request is ang kanta na pod ni Max Surban nga Pwerteng Hubaga. So first, kuha sa itong gitara. Nga, atin siya itono. And let's begin. So, intro tao na. So ang chords niya is G, then C, F, then G, then C, F, and C. Then ang slumming pattern niya is down, up, down, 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 up, down, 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 up, down, down, down. Then sa verse is G, C, then G, then C, F, then C. Then sa second nga balik niya, the same regapon, niya ang last niya after sa C is no C7. La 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 la. Then sa chorus is parihara sa first part sa verse ng G, C, G, C, then F, unya C. Kaayo kung magsulot ka sa pantalong ipis o sila pa, daw nagdam ko akong mata pa, hindi ko magpa-sexy ka. Pwerteng Hubaga sa tanaw ko, Pwerteng Hubaga nakita ko, asang Hubaga naimo ko, kanindot yun nalipay ko. Second verse. Baga sa tanaw ko, lalalala, nakita ko, kasang Hubaga naimo ko, kanindot yun nalipay ko. Then sa adliban is parehara sa second part sa verse. G, then C, G, C, F, C, then C7. So after sa adlib is chorus, then sa second part sa chorus is G, then C, G, then C, F, G,
then C, then F, nya C. Adlib. Pwerteng Hubaga, nakita ko. La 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 la. Pwerteng Hubaga sa tanaw ko. Pwerteng Hubaga, nakita ko. Pwerteng Hubaga, naimo ko. Nalilagyan galitan ko. So, mao tong kantang Pwerteng Hubaga by Max Surban. So, thank you for watching and see you next time.